What's up guys, it's me again, Nilandro de Guzman, and you're watching Biker Student. So ayun guys, ang ruta natin ngayon is sa Umingan. Punta lang tayo dun sa kamag-anak namin dun sa, tignan natin yung mga magaganda ang views doon. May mga pasyalan na din kasi doon live sa Mini Chocolate Hill, sa may din view deck. Bale, andito na po kami sa Manawag. Lilimaan natin na. Lilimaan Manawag guys. Ayun, sayado. Bale, ang ruta natin ngayon is sa Umingan lang po. Bale, malapit lang. Napakalamig. Grabe. Kahapon nag-ride kami, chill ride sa Antong Falls. Kasama ko ting Iwo. Bale, yun lang. Ang saya lang. Kaso walang signal dun. Tinatukan yung nakarutbay ko. Watch out. Ayan. Tinutukan niya yung nakarutbay guys. So ayun guys, nandito na kami sa bypass. Ako pala. Naiwan yung dalawa, nagtirhan nga naka road bike Putang pero dyan lang sila sa likod. Bypass guys. Yan na sila nagkakargahan pa. Pero malakas din yung naka road bike. Hindi nga lang niya ako maiwan. Baka insayado to, pero joke. May na lang tayo guys. Tayo yung tipo ng siklistang pang lang, chill mode, pang side viewing pa. Like this, mga greeny, nakaka-relax. So ayun guys, sa mga estudyante dyan na kagaya ko na siklista, mag-relax din kayo. Huwag nyong stressin mga sarili nyo sa studies nyo. Kasi baka maano yung mental health nyo. Kailangan nyo din mag-relax kagaya ko. Okay lang pabayaan yung pag-aaral, wag lang yung pagbubike. Di joke. Nagkaangatan yung dalawa. Ala. Joke lang, huwag niyong pabayaan pag-aaral nyo guys, para sa future nyo.
Okay lang naman magbike. Basta yung mga priorities nyo, alam nyo. Hingal ako po. So ayun nga guys, nandito na kami ngayon sa bypass. And labas namin bale Villasis na, tapos Rosales, Balonga, Umingan na. Kaya malapit lang tong ruta natin guys. Baka sa Rosales na lang ulit ako makapag-vlog. Kasi maintain namin ngayon siguro around 20 to 25 lang eh. And natatagalan kami na ito. Kakargahan ko to kahit mga 35 goods na. Okay guys, mamaya ulit update ko kayo please. Sayado guys. Hindi kami makakapit nga eh. Kasi Ryan sa likod. Ryan sa likod. Timira. Dito na kami ngayon guys sa Rosales. Rosales na to guys. May mga gustong kumapit kanina sa likod, hindi nakakapit. Lakas kasi nito, nakabag. Pinakalas mo man. Pinakalas mo. Gusto mo yung tatlo lang tayo? Ensayado ka gamin, no? Kira tayo guys. Dito So ayun guys, malapit na kami sa bayan. Ryan in the house. Tinayuan. Hinto pa kami sa Hinto pa po kami sa may 7-Eleven. CSI guys. (7-Eleven) tas kain, merienda, breakfast, sama-sama na. Bayan ng Rosales. Bali dun guys, 7-Eleven. Oh, may siklista din dun, no? Dito na kami. Alright, go! So ayun guys, ride out na ulit kami. Tapos na kami magmerienda. Palis na kami guys. Paalis na kami sa 7-Eleven. Ano ba ang sasabihin ko? Let's go! Click on. Oh,
Yun. Tara na guys. So ayun guys, nandito na kami sa Umingan. Hinanap na lang namin yung papasukan. Okay, na Japan. Malayo pa ang tiyon. Lakas nila Rumimate. Lakas niya. Hindi ko matalo. Hanapan nyo daw ng van, ng sprint. Sprint guys. Hindi, joke lang. May na lang tayo. Joke lang, joke lang. Lapit na guys. See you mamaya. Guys, nakapasok na kami. Dito sa may papasok. Siyempre Ryan. Ang ganda dito guys. Napaka peaceful eh. Ang ayos ng daan, halos walang dumadaan. And ayun nga, ang tahimik ng paligid. Mga huni lang ng ibon yung naririnig. Ang ganda. Tapos maayos na yung kalsada dito. Dati bato-bato pa. Tapos ngayon okay na, goods na. Ang ayos talaga dito. Ang fresh pa ng hangin. Rumimate manag. Sayado talaga. Ibang malakas. Ganyan talaga pag malalakas. Sana all sa inyo. Wow. Tara, maging start. Natatawa ako po. So yun guys, pag di pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe na kayo. Hit nyo na din yung notification bell para maging updated pa kayo sa mga video na i-upload pa soon, no guys. So yun guys, dito na po kami. So ayan. Gagawin ko na ito ni. Tatay lang. Tatay lang parang siya. Ayun guys, punta muna kami ng Chocolate Hills saglit. Tapos balik kami dito, tapos uwi na. Yan guys, malakas. Take over po ni Maki guys. Bye. Malapit na kami guys. So ayun guys, nandito na kami. Malapit na. Pero yung daan bato-bato. Maganda mang-scam ng naka-road bike dito eh. Ni-scam nila ako dati dito. Kung naka-road bike ako. Tingnan nyo. Ang ganda oh. Napanan nyo pa ito eh. Nakakatakot lang yung daan pag isang kamay. Nakakatakot sumemplang, pero kaya naman, kakayanin. Oops, puro ahon guys oh. Ang pangit pa ng daan. Di makita. Lakas nyo. Ganda siya oh.
Doon na siya. Ito po guys yung wow! Galing nila no. What's up guys? Andito na po kami. Hingal. Hingal sa ahon. Ryan, nagukod. Hindi na video. Sayang. Hindi na record guys. Tutulak si Ryan. Nagtutulak, hindi na record. Bale yan guys yung view. Doon pa yun yung chocolate hills so doon. Tapos may mga tao pa doon. Mini chocolate hills. Masasabi mo sa ahon? Oh, nakapagod. Nag- Suko na ako. Nagtulak guys. Suko na ako. Pero pag yung asawa ko, di ko susukuan. Oo, suko na daw siya pero pag yung asawa niya di niya susukuan. Ganda dito guys. Nakaka-relax. Kung may drone lang tayo. He is yawning, my man. So ayun guys, picture lang kami tapos uwi na din. Kakain pa kami eh. Kakain pa kami tapos uwi pa ako. May laro pa ako mamaya. Oo, spray. May laro pa ako mamaya guys, football, hindi bike. Guys, dito ako natatapusin tong vlog na to. Kung di pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe na kayo. Hit nyo na din yung notification bell para maging updated kayo sa mga video na i-upload ko pa. So ayun guys, like and share nyo na din tong video na to. Bye! Peace! Maki! Pakadakan! Peace! Uwi na kami guys! Ang ganda ng view dito, sulit! Bye bye! Sulit. See you next vlog!